Hello everyone, it's MA Station and welcome back to my channel. So for today's video, I'm gonna show you how to use your smartphone as a webcam. Please follow my tutorial. Step by step, I'm gonna show you how. So first thing we have to do is open up your Play Store or your App Store. And then type Droid Cam. Okay? And then just download the application, open it up. As you can see, meron ditong information about your Wi-Fi and IP address. So ganyan lang yan. Wala na tayong wala na tayong gagalawin diyan. Ang next nating gagawin ay punta tayo ng ating browser. So sa Google browser, type natin ay www.dev47apps.com/droidcam. Ito yan sa taas. So meron na akong na-install dito sa aking Windows sa PC. Ang gagawin ko na lang ay i-show ko sa inyo kung saan. So ito pinakauna, just click that. And then so dapat ganito ang kalalabasan niya. And then just download the client application. So once na download nyo na, pupunta lang kayo sa inyong download folder. Ito siya. Ayan, na-download ko na kanina. So and then gagawin nyo is set up nyo na lang. Set up nyo and then open nyo lang yung application. Ayan. So ganyan siya. Ayan. So ngayon meron tayong dalawang pagpipilian dito, either wireless or USB port. Ang wireless ay gagamitin mo lang ay yung, of course, under your Wi-Fi. So kung naalala nyo kanina, meron tayong dinownload na Droid app sa ating cellphone, which is ito yon. Ang gagamitin natin ay yung Wi-Fi IP. So sa Wi-Fi IP, ilalagay nyo lang sa iyong DroidCam device IP, which is dito sa gitna. So kinuha ko na yung IP, nilagay ko dito, and then ang gagawin nyo na lang ay i-start yung application. So ganito ang magiging kakalabasan niya. Ito yung PC ko, ang gamit ko ngayon. As you can see, nag-work siya. Ganun lang kadaling i-set up to. So ngayon ang pangalawang i-set up natin, kung gusto niyo lang i-into, stop, click niyo lang itong stop. So pangalawang i-explain natin ay yung USB. Prepare ko tong USB, recommend ko sa lalo na sa mga streamer like me, para hindi ma-interrupt yung pag-stream nyo sa live o Facebook o kaya sa YouTube man. Prepare ko to, recommend ko yung USB port instead na wireless, kasi pag ginamit mo yung wireless sa webcam mo, same IP ang gagamitin, mag-aagawan kayo ng connection. So yeah. So ganun din sa USB port, ang gagamitin mo lang ay USB. Same thing din, ang pag nagkaiba lang, meron siyang wire. So i-connect mo lang yon sa iyong PC and then click mo lang din yung start. Click mo lang tong start. Sabi niya, no device detected, kasi wala akong sinaksak na PC. So yun. Ngayon naman, kailangan nyo nang i-download yung drivers ng USB port. Let's go to our Google browser and then type natin adb.clockworkmode.com. As you can see, meron na ako dyan kasi na-download ko na nga kanina. Then click nyo lang itong universal ABD drivers and then just click download. So once na-download nyo yan, andito na yan automatic sa inyong download folder. So andyan siya. So ngayon i-set up nyo na lang, i-install nyo yan syempre. Ayan, install nyo lang. So once na na-set up nyo na, ibabalik tayo sa ating DroidCam. And then click lang tong USB na nasa taas, click lang yan, and then connect yung wire ng USB sa iyong PC or laptop, and then click start. Automatic mag-webcam na yan. Okay, so ganun lang. So paano naman siya
papaanda rin sa ating OBS Studio. Gagamitin ko na lang ang wireless. So, gantong magiging kakalabasan yan. Gagawa tayo ng ating, punta tayo sa ating OBS, plus sign. Gagawa tayo ng video capture device. Ayan. Meron na akong video capture itong gamit ko ngayon. So, sample lang to para makita nyo. Gagawin ko na lang 2. Pangalawa yan. Ayan. So, dito sa device, makikita nyo. Ayan nga. Nag-create tayo ng bagong capture device. Lalagay natin dito ay Droid cam. May Droid cam dito. Ayan. So, makikita nyo, di ba? Droid cam. So, start lang muna natin para sigurado na naka-on siya. So, yun na nga. Meron tayong Droid cam at nakakonect na siya sa ating OBS Studio. Ayan. Kung makikita nyo, dalawa na yung camera ko. Ito yung isa at ito yung ating Droid cam, pangalawa. Okay? So, ang hawak-hawak ko ngayon at ang gamit ko ay ang aking cellphone as a webcam. Pwede yung ilagay dito. Ayan. Close lang natin itong ano para makita nyo. Ayan. So, ayan, no. Pwede nyong liitin yan. At ilagay sa tabi, sa taas, sa baba, kung saan nyo gusto. Ayan. Tsaka malinaw siya. Ayan. Papakita ko sa inyo yung ring light ko. So, ganun lang kadaling gumamit ng Wi-Fi, smartphone, camera, webcam. So, I hope na meron kayo natutunan sa tutorial na to. And, huwag kalimutan i-like ang video at subscribe na rin kayo. Nang sa ganon, pag meron akong panibagong upload na videos, updated kayo. Maraming salamat sa panonood. See you next time.